Ang mga bagay na ito ay sanilita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalahan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay sa Jesucristo. Niwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ko sa iyo rin ng kalwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan ay naging gayon. Hinayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanlibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Dinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan ang idinadalangin ko, kundi ang mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila ay iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumulahati sa kanila. Wala na ako sa sanlibutan, at ang mga ito ay nasa sanlibutan, at ako'y pariri. Mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanlibutan upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Binigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapootan sila ng sanlibutan sapagkat hindi sila taga-sanlibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Hindi ko dinadalangin na alisin mo sila sa sanlibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Banalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan, na naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatian sa aking ibinigay mo ay binigay ko sa kanila upang sila ay maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila ay malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw sa akin ay nagsugo at sila ay iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Yang mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumong kasama ko upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako iyong inibig bago natatag ang sanlibutan. O Mang Banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsuko sa akin. Ipakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Manalangin tayo po. O kasasakdalan ay Jehovang kay kaming igpa. Pasibay po king pinandit, o ni puing kekeng masayang kayabakan, kagum na igpaning kay kaming biyempong sikanan. Paking kaorasan na iti ing idudwang milading kay kami ngalang kapupusan a kapasalamatan. Pablasang Ginong Diyos, iningat mo kami karingkekeng aldomi labas. Ang gana king pinanditay ti ing makanyan mila pong gagalon ding kekeng balang katungkulan.
Ginoo king pinandit makanyan me pong buklata ning kekang pasbulan king kayarian banwa. Bangig pa ding ke kaming dalum at kayadwanan ke kaginu ing makanyan lapong miras king kekang banal ayarapan. Ginoo king kaurasan na iti ing makanyan ke pong manyawad keka. Patawaran mo kami, Ginoo karing ke kaming agawang pamagkulang karingaldo, milabasig pa. Nunengening pinandit ay ti Diyos ko ing lawen mo ke sargong karapat dapat ing ke kang banala panimanman. Ginoo ngening pinandit ay ti ing makanyan ke pong magaral karing ke kang banal aw kausukan. Napaintulutan mo sargong Diyos ko ding kekeng balang puso igpaing makanyan mulang linisan king kekang upaya. Bang may git kaming igpang makarandam karing kekang amano. Bang makanyan laig pang mitanam karing kekeng balang puso ampong pamisip. Bang Diyos ko karing kekaming pamidapat-dapat. Itang kekang ikatula Diyos ko ya sargong malyaring agawa na ning balang metong ke kami. Naganap mo kengan sargong dinan kabyas dan bang kanitig pa. Ing makanyan milang agawa ring ke kang tuntunan. Ginoking kaorasan na iti manibat na igpa karening ke kaming pengari. Antimong talapakirandam Diyos ko. Patnubayan mo kengan Ginoo. Pasiknangan mula ring kekeng balang pisikang katawan. Ang gana igparening mitalagang antimong tagapagsalita igpak. Abang mamye pamagaral ke kaming hanak mo. Balasargong buklatan daring karelang pasbulan Ginoo. Ing makanyan mo pong ipaisip ginong Diyos ing kabyasnan menibat keka. Bang may git keng lalong Diyos kong magtibe karing balang kekeng tipunan mi ngay ni nung makanano ke pong miras kapayapan makanyan niya naman sargong mayaring mitmong kapayapan kagum na igpaning ke kang upaya Diyos ko. Ginoking kaurasan na iti igpaware ni puring ke kaming dalum ke kangening pinandet. Diyos ko ing makanyan mo sargong tanggapan deti igpa antimong mabanglunghain king ke kang banalayarapan. At tanggapan mi igpaing ke kang limpami palaking lagyo mo manibat ng yan yang gaman king wakas. Salamat.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula, at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medyo. Tungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay, sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pangsariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay isang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pangsamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa manggagamot at pangitayin na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na pinakilala ng Medjuminidad. Lolo. Isa pong mapagpalang umaga po, mga kapatid. Sa araw pong ito ay araw po ng ating pagsamba at pinupuri po natin ang ating mahal na Panginoon dahil po siya lamang ang ating Diyos at siya po ang nagbibigay sa ating mga kalakasan at siya po ay ating paglilingkuran at tayo po ay mag-aaral sa kanyang mga kautusan. Sa umaga pong ito ay hindi po tayo kakaroon ng abot-sabi dahil po sa kadahilan ng hindi po nakarating yung ating gamit. Kaya po yung ating mga tagapagsalita lamang po ang ating pong mabibigyang pagkakataon upang sila po ay magbigay ng pag-aaral na ukol po sa ating tema. Ang tema po natin, ang Diyos na sandigan sa panahon ng panag-oy sa kahirapan. So, yun po ang ating tema sa umagang ito. Yung pong reference niya, mga awit 46, chapter 46 verse 1 and 2 sa San Juan 16:20. So, para po mabigyan po natin na pagkakataon yung ating kapatid, sila po ang ating yung ating pong mga ebanghilista na sila po ang ating bibigyang pagkakataon. So, wala ho ba sa baba ang ating kapatid? Si Brother Mike. May paabak po kaya kayo ngayon. Muna po king Diyos, kakadwa, kaya kayo pong pingari, nalasawang magobro.
at karang kalupong kayo nakan. May sana ako pong magpulong bengi. Nya, isto pong choke ni, although chupo itang kapag sadyan, dapat isto pong atsupugi ang harap kayo ni, maging itang karog yung mimiral. At binaya pong masandingin, kaya tamo pong tema ngayon kabingaw na. Kayabakan, ang Diyos na sandigan ng panahon ng panaghoy sa kahirapan. Kabaluan tamo po, itamo pong kasagitan, in Diyos, o na naman subok, kapamilatan kitang subok, yung mga yan tamo pong mabibiyasa. Lawin niyo po ngayon at yuta mo po kayong bayat a sitwasyon. Dapat kayong paldoldo, yung mga yan tamo pong milalabas mayan. Panuli na ning Diyos at panuli kitang kikatamong katapatan kaya na bilang itamo, metong tamo pong talapanwala at talasalpantaya kaya. Hanapin po kayo ning 1:15. Hanapin po kayo ning 1:15, na mababasa po. 1:15, ang bawat sanga na sa akin na hindi nagbubunga ay inaalis niya, at ang bawat sanga na nagbubunga ay nililinis niya upang lalong magbunga. Kabaluan tamo po ita na nung ita mo po, tinukita na po king kaburyanan ng Diyos at mga yan tamo pong tutukyan din kayang kautusan, ing mga yan tamo pong malilinis. Kapamilatan po kitang subok na dadanasan tamo po king paldoldo. Ito, pamaglinis siya po king kikatamong sarili. Kapamilatan po kitang subok ito, ing mabibiyasa tamo at lilinis papunta king kariyan banwa. At etamo po sana pagkalungkutan nung itamo daralas tamo pong pagsubok king biya. Ini maging partner ni mo po ning biya tamo. Ing gawan tamo pong inspirasyon ito. Kaulan tamo itang subok ito. Igawan tamo pong motivation ing kasakitan king biya. Dahil yaw po bilang metong kayanakan na kanitang mag-aral yun, dahil pagyawa tamo pong inspirasyon ito, ing kasakitan king biya, diyang na naman pong datang, halimbawa na po, yaw bilang kanitang mag-aral ko po, diyang na naman pong sakit, thesis yaman, project, ing isipan ko po yung sarili ko, mayari ko, kasi po, masakit yung kabiyayan. Dahil akagit ko po karang kakong pengari, na datingal do, yung buri ko po, apaligaya ko lahat, apatula. At makanyan rin, yung makanyang kung sasabihan, karang kalupa ko pong kaya na pibabatan tamo, ikatangan po, pibabatan taming kasakitan kimbiyan. Dahil pagdatang ningal do, kapamilan ng karing, king kaya tamo pong kapanuwalan, kasalpantayanan, ing tumulat tamo. Dahil, diyan po anong kanitang masipag na ginawa king tungkulan niya pong kaya na kanila, may palalangan. Ita po, metong niyang patutuka rin kaya tampeng hari. Ilan nyo po din kaya tampeng haring lalaki ngayon, paka polo short lang. Dati, kaya mo po yan. May yagi nitang blessing na no ko rin kanita na dahil masipag la, itang kaya blasa na ningig pa ngayon. At metong mo po, sana, mo po sana sasawang mamin tutupad ka rin kautusan na ningig pa. At palagi tamo pong tandaan ng detangatlong M, malugod, malumani, mababa. Na panetamo po sana pong tandanan, malugod king kalupang tao, mababa tamo po dapat palagi at malumani. At sana yung lugod yung pairal tamo, bang nanuman pong sigwa na ning yato, yung mga na pong malubas kapamilat ng ketang lugod. At ana rin po ketang pong sitas, mga sulat, king kiyata mo pong sitas, king kiyata mo pong tema, na ita mo pong sasalpantaya at manwala kaya, diyang nano pong anyaran tamo po yung mga niya nang ipagkalob dahil ita mo manwala at sasalpantayatan at tutugi. Nga sana po, ing kasagitan tamo pong kimbe, ing gawan tamong inspirasyon, at kaulan tamo po ini, at idalong tamo king igpa, din kaya tamong balang pulait, at etamo po sana sasawat, itanabdal, salamat.
Ayaw pa abak po, kaya kayong kapatid po. Kaya nga riking kasalpantayanan, muna kitang metong a Diyos. Alang sawan lulugod, lipat na ning pamagkulang. Tamo kayo, dapat yung lugod na po. Alang kayang ganan. Ulit po, miras naman po yung oras. Kaya katamong pamanyamba, aldo na ning kaya katang Diyos, bang kayang puriyan at pasalamatan, parang alan king kayang alang sawang lugod kaya katamo. Yung kaya katamo pong tema, ay may kabambangan ko po may yawa ko ang kel. Try tamo pong mag-Tagalog bang. Ang ating pong tema, ang Diyos na sandigan sa panahon ng panaghoy sa kahirapan. Kung ating pong titingnan at susuriin, hindi lang dapat sa panahon ng panaghoy at kahirapan, kundi sa lahat ng panahon. Ano po? Tama po ba? Pero ang nangyayari po sa atin kasi, mga tao, sa oras ng problema, sa oras ng may sakit, sa oras ng may dilubyo sa ating buhay, doon lumilitaw ang ating pananampalataya sa Kanya. No? Pero pag karamihan po sa atin, hindi ko naman sinasabing lahat tayo, na sana po na mapagsanayan natin sa ating buhay. Hindi lamang sa panahon ng panag-oy o kahirapan o problema na ating tinatawag o tayo'y sumasandigan sa Panginoon, kundi sa lahat ng panahon. Tama po ba? Atin pong basahin ang ating referensya na binigay po ng ating pamahalaan o ng ating nanungkulan. Atin pong basahin ang mga awit 46, 1 hanggang 2. Ang Diyos ay ating ampunan at kalakasan, handang sumaklolo sa kabagan. 2. Kaya't hindi tayo matatakot bagamay ang lupa ay magbabago o mabago at bagaman ang bundok ay maglipat na nangyayari po sa ating panahon kasalukuyan. Ano po? Kung ito pong sinasabi dito, maglilipat ang mga bundok sa dagat. Titingnan po, sobrang grabe na po ito. Ano po? Sa paanong paraan maglilipat ang mga bundok sa dagat? Ano po? Parang end of the world na po yun. Ano po? Sa sitwasyon po natin ngayon, pandemic. Sa buong mundo, ang sakit na COVID-19 ay lumaganap. Kaya po sinabing pandemic. Buong mundo, ang sakit ay kumalat. Tama po ba? Na kung paano, sabi ng mga matatanda, ngayon ko lang naranasan itong ganitong sitwasyon. Ang lahat ay tumigil. Ano po? Maliban na lang yung, actually pati yung nagtitinda talagang nagsara eh. Ano po? Kung titignan mo sa ibang bansa na sabi, yung pera naging walang kwenta. Kasi may pera man siya, wala siyang mabili kasi saradong mga tindahan. Yan po ang sinasabi lagi po ng mga banal na tayo may pera, wala tayong mabili. Kaya sabi po sa atin ay mag-ipon tayo ng mga makakain. Yung pagkain na hindi nasisira. Ano po? Isipin po natin almost
3 months, ano po, ECQ, lockdown, ano po, talaga po yung mga ibang kapatid natin na wala nang makain. Mapalad po tayo na tagabay at pag-ibig ng pagmamahal na po ng ating Diyos, tayo po'y nakakaraos. Ang iba po nga dyan, o karamihan dyan, ay tumaba pa. Tama po ba? Huwag niyo pong pagkaila. Nakikita po ng mata. Ano po? Sino pong mapalad niyan? No? Tayong nasa Kanya, sabi niya, huwag po tayong mag-alala. Siya ang bahala. Ano po? Siya ang ating sandigan sa lahat ng panahon. Hindi lang sa panahon ng panaghoy sa kahirapan. Tama po ba? Atin pong basahin ang isang referensya pa sa San Juan 16:20. Kaya't hindi tayo, katotohanan sinasabi ko sa inyo na kayo'y magsiiyak at magsipanaghoy, dadapwat ang sanlibutan ay magagalak, kayo'y malulumbay, dadapwat ang inyong kalumbayan ay magiging kagalakan. Ano po? Tayo po ba'y nalumbay sa pandemic o lockdown na nangyari sa buhay natin? Nalumbay po pa tayo? Mayroon po bang nagalak sa nangyaring pandemic? Mayroon po ba? Sino po ang nagalak? Wala po. Ang lahat po'y nalumbay, nalungkot, nabigla, at nag-alala. Ano po? Tatapwat kung tayo'y nasa Panginoon, tayo po'y nananalig ng buong puso sa lahat ng panahon. Ano po? Huwag daw po tayong malulumbay. Ano po? Ang sabi dito, kayo'y malulumbay. Dadapwat ang iyong kalumbayan ay magiging kagalakan. Ano po? Panginoong Jesucristo. Siya po'y nalumbay, tama pa? Pero pagkatapos po ng kanyang mission, trabaho dito, ba't po kaya tinawag na passion of the Christ? Ay ang pag-iirap sa mundong ito upang tubusin ang ating kasalanan, upang ilaganap ang salita ng Panginoon. Sa kabila noon, kahirapan po ang dinanas ng ating Panginoon. Tama po ba? Pangungutya, pasakit, at dun nga sa oras ng dinakip na siya, yun na po, ang matinding kahirapan, ang maging passion natin sa ating buhay ay ang pagtupad sa mga tungkuling inatang sa atin ng Panginoon. Ano po? Na kung paano kahit gaano kahirap, kahit anumang suliranin, kagaya po nangyari sa Panginoon, Jesucristo, at sa mga alagad na kanyang nakasama sa kanyang buhay. Kapatid, kung kanilang nagawa, atin din po magagawa. Bakit po? Sa tulong ng Panginoon. Kung tayo po'y nananalig sa buong panahon. Ano po? Ano ang ating paksa? Uli, basahin po natin. Ang ating paksa, sabi po, ang Diyos ang sandigan sa panahon ng panag-oy sa kahirapan. Sa akin, tinudugtungan ko po, sa lahat ng panahon, ang Diyos ang ating sandigan. Tama po ba?
Walang sumasagot. Oo, kapatid. Kapatid na Rod. Joke lang po. Ating pong basahin pa dito sa ating referensya sa awit 62 verse 7 to 8. O Diyos ang aking kaligtasan at ang aking kalwatian. Ang malaking bato na aking kalakasan at ang kalungan ko'y nasa Diyos. Ano po? Totoo po kaya itong sinasabi na ito sa ating buhay? Siya kaya ang ating kanlungan? Kayo po makakasagot niyan. Kung siya po ang ating kanlungan, huwag po tayong mag-alala. Kasi po, pagdating ng panahon, tayo po'y magagalak. Sabi po ng nabasa kanina. Ano po? Ano mang danasin natin na panag-oy sa kahirapan dito sa mundong ito, darating ang panahon ay darating sa buhay natin ang kagalakan. Dahil po tayo'y dito'y pansamantala lamang. Ano po? Kung tayo po'y naglalakad yan ay pansamantalang naglalakbay. Ano po? Isipin niyo po, mga kapatid natin ngayon, ilan lang kasama natin. Pero ngayon, wala na sila. Kaya, ako kaya kailan? Ano po? Kayo kaya kailan? Ang tanong, pagkatapos po nun, tayo nawala dito sa mundo, tayo po kaya ang ating tungkulin. Para tayo po nagipagtrabaho niyan. Kung nagtrabaho ka, sige, kontratahin mo yung isang trabaho dyan. Sige, isang araw po. Pero dumating ang isang araw, di mo natapos. Kumusta kaya? Ha? Mas maganda po sana, kalating araw pa lang, natapos mo na. Yun pong mas maganda. Ano po? Kaya sa tao, minsan umihingi ng extension. May sakit, namamatay na, umihingi pa ng extension. Kasi sa kanyang sarili, alam niya hindi pa tapos ang kanyang trabaho. Hindi pa siya natapos. Ano po? Sana, okay lang po humingi ng extension eh. Ang mahirap po, marami ng extension na binigay ang Panginoon. Kaya lang tayo'y muling bumabalik sa pagkakasala na pinag-aralan natin ilang linggo lang na parang tayo'y aso, para tayong baboy na bumabalik sa kamalian. Baboy na bumabalik sa lubluban ng putikan. Ang aso na bumabalik sa kanyang suka. Ano po? Parang hindi po tayo nag-aral, parang hindi po tayo natuto. Ano po? Hindi ko po sinasabing ako'y malinis. Hindi ko po sinasabing ako'y hindi nagkakasala. Ano po? Ito po'y paalala lang sa atin. Higit sa aking sarili. Ano po? Isa po akong kasangkapan ng Panginoon na kung paano upang ibulalag ang kanyang salita. Kung wala po ako dito, wala po yung mga kapatid natin. Sino po magpapaalala sa atin? Ano po? Sa ganitong sitwasyon. Lalo na po tayong mga Pilipino, karamihan po sa atin, ha? May pulong-pulong-pulong minsan. Talagang mahirap pong pag-usapan ang salita ng Diyos. Pag-usapan ng Diyos. Sa ano pang paraan natin pag-uusapan ng Diyos? Ano po? Kaya, malimit lang po na napag-uusapan ang ating Panginoon. Minsan pa, kung tayo'y nakapulot na ngayon ng magandang balita, paglabas natin dyan, wala na. Nahulog na dito, wala pa man tayo sa labas. Ano po?
Hindi pa natin nagamit. Kung tabak yan, nung kailangan natin gamitin sa labas na pagtabak, nahulog na dito, hindi na natin nagamit. Kasi po, wala yung, tunay na pananalig sa Panginoon. Wala yung, tunay na sandigan. Minsan pag wala tayong problema, okay lang tayo eh. No? Yun siya. Gusto nyo bang mangyari muna yon? Na dumanas tayo ng panagoy sa kahirapan, ng pandemya? Kapatid, sabi ng mga banal o ng mga tubod ng ating Panginoon, hindi pa daw yan ang kahirapan ng ating mundo o ng ating buhay. Ano po? Kung titignan natin kung tayo na po'y nahirapan sa sitwasyong pandemyang yan, wala daw pa po yan. Simula pa lang daw. Kapatid, sana po tayo po'y magbulay-bulay. Huwag po natin intayin sa dulo o sa oras ng kahirapan, sakit, tayo'y nananalig o tumatawag sa Kanya, kundi sa lahat ng panahon. Muli po tayong bumasa sa ating referensya o sa ating sinaliksik. Sabi po dito sa awit 34, versikulo 8. Awit. Mga awit 34, versikulo 8. Okay. O inyong tikman at tignan ninyo ang aking Panginoon ay mabuti. Mapalad ang tao na nangangalong sa Kanya. Natitikman po kaya natin ng lubusan ang Kanyang kabutihan. O kaya, siguro kaya hindi natin natitikman kasi tayo'y nagpapabaya sa mga tungkulin natin sa Kanya. Ano po? Hindi ko po alam, kayo po. Tayo po'y mananatili sa Kanya. O baka tayo yung nagkukulang sa Kanya. Inaanap natin yung karagdagan sa ating buhay. Samantalang ikaw naman ay nagkukulang. Baka hindi lang nagkukulang, talagang wala. Wala ni isa. Kung 10 hinihingi ng Panginoon, baka ni isa, wala. Ano po? Tama po ba? Parang tao lang yan eh. Humingi ng 5. Hindi kalahati, hindi mo mabigyan, masakit pa yung loob mo. Parang Panginoon yan. Ano po? Kung yung bagay na yun pinagdadamot mo, ang Diyos din ano po? Yan po yung nasusulat. Marami pong referensya tayong mababasa dyan. Ano po? Kung tayo po'y nananalig at nananahan sa Panginoon at nagiging nag-peace sa paggawa ng mabuti at sumusunod sa Kanya, sabi po sa San Mateo 5:4, ating pong basahin. Mapalad ang nangagahapis sapagkat sila'y aaliwin. Ano po? Sila'y aaliwin para kang donya, para kang prinsipe. Ano po? Pagsisilbihan ka. Basahin nga po natin sa wikang Kapampangan ang San Mateo 5:4.
Kapampangan po. Aking panguli, marami pa pong mga tagapagsalita. Wanlading tatangis, uling ipanwanan la, ipatulan la. Ne po? Gusto nyo bang papanwanan nakatamo po ning kayakatan Diyos? Ano po? Kung tayo po'y tumatangis sa Kanya, sa Kanyang harapan, ano po? Lahat, buong buhay natin, sinusuko natin sa Kanya. Na sinasabi natin, wala tayong magagawa kung wala siya sa buhay natin. Sabi po niya, sa wikang Kapampangan, wanlading tatangis. Kasi hindi tatangis, mababalalo. Po, pinalo ng bagay kayang piyangari, mga gane, pinandit, kasabi na ni, ala na kayo ay tangwa. Wala na yung inanakit ng loob. Parang, minsan po sa atin, napag subukan tayo, buti pa itang metong kariti, ang may pasubukan, ha? Minsan, kukutang ka pa, minsan po sa buhay natin, nagtatanong pa tayo, minsan, anong tawag doon? Inaano mo pa yung Diyos na, o ba't yako pa? Samantalang karakalma ka niyan. Po? Ninuwari ika. Sino ba tayo na minsan nagtatanong pa at minsan tinutulog-isapan natin ang Panginoon? Ano po? Wala ni isang matuwid sa atin, kapatid. Nababanggit yan. At kilala natin ang ating sarili. Tayo po'y nagkasala at nagkulang sa harapan ng Panginoon. Nababanggit po yan sa Roma 3:23 at sa Roma 3:10. Naulit po yan. Inulit-ulit po na walang matuwid ni isa sa atin. Lahat po tayo nagkulang sa kalwatihan ng Panginoon. Basahin po natin. Mahaba pa naman pong oras. Ano po? Ay, meron na pong oras. Pasensya na ko po. Malagad ko kasi meditinan ng oras eh. Kung kaya naman pong ikakayap tamo, gamang i-extend ko. Ano po? Basahin tayo po yung wala na ako. Basahin po natin yung sinasabi sa Roma. Sa Roma 3:10 muna po. Ano po? Pagpangking makasulat, alang banal, ala, metong man. Ano po? Timpong banal, ala. Sabi po, walang matuwid, wala ni isa. Sa wikang Tagalog. Sabi pa po niyan sa 23, ulitin po natin. Sa wikang Kapampangan, sige po. Uling deng sabla, may kasalala. Deng sabla, may kasalala. At era akamtan ing ligaya na ning Diyos. Ano po? Ita mo nga po, may kasala tamo at may kulang king kakatamang ipa. Tayo po nagkulang sa Kanya. Ano pong dapat natin gawin? Tayo po'y magsisi, magbalik loob sa Kanya, isuko ang ating sarili. Pasakop po tayo sa Kanya. Ano po? Hindi lang sa oras ng kahirapan, hindi lang sa oras ng karamdaman, ano po, kundi sa lahat ng panahon. Tama po ba? Sana po magawa natin yan sa pang-araw-araw natin. Tayo po'y magpasakop ng buong puso, ng buong lakas, ng buong espiritu o ng ating kaluluwa. Ano po? Muli po, marami pong salamat. Ibinabalik ko na po ang oras sa ating Pangulo. Naway po'y sana'y magbigay ng ano po? Na kung paano po sana'y magbigay ng
aral sa atin, makatulong sa ating pang-araw-araw, igit sa pagsunod sa ating Panginoon. Para po sa oras ng ating mission dito, na matapos natin, kung nasaan po ang Diyos, Panginoon, ay doon po tayo makita-kita na puno ng kagalakan. Magandang umaga po. Good morning po. Biniro kang pong metong oras, sinakto na pong metong oras yung kanako. Ano po? Isang pupuri at pasasalamat sa ating Panginoon, ang una pong inabot ko. At naway masumpungan natin ang kapayapaan sa ating mga puso. At naway pagpalain tayo ng ating Panginoon sa bawat paggawa sa ating mga tungkulin. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po ay natutuwa sapagkat inilala po natin ang araw ng Sabat kung saan ginagawa po natin ang ating banal na tungkulin sa ating banal na Panginoon. At ang ating mga banal na tungkulin ay ating ginagawa. At marami na po yung mga pag-aaral na ibinigay ng ating mga mananalumpati kung saan meron pong paksang pinag-aaralan na kung saan ang ating paksa ay ang Diyos na sandigan sa panahon ng panag-oy sa kahirapan. Totoo po yun. Balikan po natin ng isang araw lang nung pumutok ang balitang may pandemya na may sakit na kumakalat sa buong mundo. Nung isang araw pong yun, marami po yung nagnobena. At sa sumunod na araw ng nobena, marami pa rin po tayo. Bakit po kaya ginagawa natin ang bagay na yun? Dahil po, may panag-oy na kahirapan ang dumating sa ating mga buhay. Kaya tayo po ay lumalapit sa ating Panginoon upang Kanya tayong ingatan sa Kanyang mapagpalang mga kamay. Katapat, tawag po ng kalikasan, ipinagbawal po yung pagtitipon. Kung kaya nung sumunod na mga araw, 5, 6, 7, 8, 9, hanggang 10 lang po yung dumarating na nagnonobena. Dahil nga po, ipinagbawal ang pagtitipon ng maramian. Gayunpaman, walang tigil po ang ating pagtawag sa ating Panginoon. Kahit po nasa mga bahay tayo, kahit ano pa po ang ating mga ginagawa, tayo po ay dumadalangin sa ating Panginoon na naghahanap tayo ng kalinga, naghahanap po tayo ng tulong na nanggaling po sa ating Panginoon. Dahil siya lamang po ang ating sandigan sa oras po ng ating mga problema o anuman pong kahirapang dinaranas natin dahil po sa ating panahon. Kaya nga po sinasabi ng mga banal, napakapalad po natin
Dahil sila po ay nagmamanik-manahog upang tayo ay tulungan, upang tayo ay bigyan ng babala, upang tayo ay bigyan ng mga kaparaanan kung ano po ang pwede nating gawin sa kabila man ng dinaranas po nating kahirapan sa buhay. Sabi pa nga po ng mga banal, hindi pa daw po dito natatapos. Yan ay umpisa pa lamang na ang boses ng ating Panginoon ay tumatawag sa tunay na mananampalataya. Datapwat, alalaanin po natin ang nakasulat na hindi po lahat ng tumatawag ay natatanggap ng ating Panginoon o tinatanggap ng ating Panginoon. Hindi po ibig sabihin na sumusunod tayo o nandito tayo ngayon ay nakakasiguro tayong tinatanggap ng Panginoon ang ating mga dalangin. Alalahanin po natin yun. Sabi ng banal na Batlaya, ipanghiling daw natin ang araw ng nobena. Dahil ang ating panahon may medyo lumuwag na, utos po ng banal na Batlayang itunubod ng ating Panginoon. Ipanghiling natin ang araw ng nobena dahil hindi pa daw po dito natatapos ang kahirapan na daranasin ng bawat isa sa atin. Kaya nga po, ang pananampalataya na walang gawa ay baog sa harapan ng ating Panginoon. Di po kaya nasasanay ang bawat isa sa atin dahil sa aba ng panahon na tayo ay hindi nagnonobena dahil nga po sa nangyayari sa ating kapaligiran at ipinagbawal ng ating gobyerno, nasanay na po tayo na yung utos ng banal na Batlaya gawin natin ang isang nobena. Although, meron po tayong pananampalataya. Umiingi tayo ng sandigan sa ating Panginoon sa panag-oy ng ating mga kahirapan. Alalahanin po natin ang sinasabi na hindi po lahat ng tumatawag sa Kanya ay Kanyang tinatanggap. Ano po ang pwede nating gawin? Uulitin ko po. Ang pananampalataya na walang gawa ay bahog sa harapan ng ating Panginoon. Ano pong gagawin natin? Itinuturo ng mga banal na Batlaya ang mga kaparaanan kung ano ang pwede nating gawin. Tatapwat ang bawat isa kung minsan po di natin nagagawa. Kahit po ako kung minsan di ko nagagawa. Sasabihin po natin na ako'y tao lang na nagkakasala. Kaya nga sinabi ng nakasulat na walang sino man sa atin ang hindi nagkakasala. Totoo po yun. Kaya nga tinuturo ng ating Panginoon ang mga kaparaanan sa pamamagitan ng mga banal na Batlaya na tayo ay gumawa ng ganyang kaparahanan sa ating buhay. Dahil ang kahirapan at nakikita ng ating Panginoon ang ating mga kalagayan. Kaya nga po, sadyang mapalad tayo dahil meron po tayong Diyos na sandigan sa ating mga buhay. Kaya nga lamang po, halaki po ng ating paggawa, ang ating pananampalataya upang dinggin ng ating Panginoon ang ating mga dalangin. Kaya nga po, sabi ng kasabihan, kung gaano man daw kabigat ang binubuhat, kung marami naman po yung nagbubuhat, nagiging magaan, gaya ng isang patpat. Dinagdagan ko lamang po, na huwag ka lamang pong magpapabigat dahil isa ka pa sa bubuhatin. Ang paggawa sa ating kapatiran ay kusang loob. Hindi po puwersaan ito. Kaya nga po, ang sa akin po ay pagpapaalala. Dahil po,
ang pag-ibig ay siyang nananaan sa ating mga puso. Kaya nga po, kung sa mga magulang po natin, ang nakasulat din sa Santong Ebanghelyo, kung mahal mo daw ang isang bata, kailangan daw na paluin natin. Hindi ibig sabihin na pinalo tayo ng ating mga magulang, ay di po niya tayo mahal. Kaya kung minsan darating ang mga banal na batlaya, kung minsan po ay nasasabon tayo. Dahil po tayo ay taong nagkakasala. Pero sa pamamagitan ng mga kaparaanan na pinagkakaloob nila, unti-unti pong nagiging matuwid ang ating mga lakad. Nagkakaroon po tayo ng pagpipigil. Nagkakaroon po tayo ng mas malaking pananampalataya dahil ang Diyos po ang ating sandigan sa oras po ng ating mga panaghoy sa ating mga buhay. Hindi lamang po yung mga pagsubok ng mundo ang ating kinakaharap. Kung minsan, yung pagsubok dumadaan sa bawat isa sa atin. Kaya nga po, ang Diyos ang ating sandigan. Siya po ang bibigay ng kalakasan. Siya po ang nagbibigay ng panghunawa sa atin. Kaya nga lamang po, kailangan po nating sundin ang kanyang mga kagustuhan. Hindi po yung meron nga po tayong pananampalataya, nagkukulang po tayo ng mga paggawa. Nagiging bahug po ang ating paggawa. Kung minsan nga po, nandito na tayo na gumagawa, dahil po nagkukulang tayo ng konting pagpipigil sa ating mga sarili, tayo po ay nagkakasala. Kaya nga ang hinahanap ng ating Panginoon yung tunay na mananampalataya na may kalakip na paggawa. Kaya nga po nakikita natin ang mundong ibabaw kung gaanong pag-iirap ang dinaranas ng mundo. Hindi lamang po yan, dahil po nakasulat sa Bible yan. Meron pa pong mga digmahan, meron pa pong maglindol, nakasulat po sa Biblia yan. Ang Diyos po ang ating sandigan. Siya po ang kakalinga sa atin. Kailangan lang po natin sa ating pananampalataya, ang ugnayan natin sa ating Panginoon, magkaroon po tayo ng give and take. Kung bibigyan niya po tayo, tayo rin po sana ay magbigay sa ating Panginoon. Dahil sa pamamagitan po ng ganoong kaparaanan, ang ating Panginoon, tayo po ay iingatan. Kung tayo pong lahat ay nag-iingat. Kaya nga mga minamahal pong magulang at kapatid sa pananampalataya, na kung saan kailangan po nating magtiis. Ano man po ang dadanasin natin sa ating buhay, kailangan nating magtiis hanggang wakas. Bakit po? Sabi po ng nakasulat sa San Mateo, Kapitulo 24, versikulo 13, ganito po ang nakasaad. San Mateo 24:13. Datapot ang magtiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Kaya nga po, dapat po tayong magtiis sa kabila man ng kahirapang dinaranas natin sa ating buhay dahil meron po tayong isang Diyos na tagapagligtas. Siya po ang ating sandigan at nagbibigay ng kalakasan sa bawat isa sa atin. Kaya lamang po dapat sa pamamagitan ng pananampalataya, mayroon po tayong kalakip na paggawa. Isang mapagpalang araw po sa umagang ito at ang oras po ay babalik ko na po sa ating pamuntukan. Maraming salamat po.
Maraming salamat po sa ating naging tagapagsalita po sa umagang ito. At muli po ay magtatawag po tayo sa ating mga kapatid upang magbigay din po sila ng mga information na ukol po sa ating pananampalataya upang may balita rin po sa atin kung ano po yung mga pagbabago sa ating mga o pagkautusan na ibinababa po ng ating pamunuan. Tayo ng bigay po siya ng mensahe para sa atin. Bang magsinaw ka rin. Gandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. At sa araw na ito ay tayo pong nandito ay mapapalad po tayo dahil muli ay nakagawa tayo ng inihingi ng Diyos sa atin. No po. Nakikita po natin ang ating kapaligiran. Buong mundo po ang nangyayaring ito sa atin. No po. At gayon din sa ating pananampalataya, palagi ring nagbibigay ng mensahe para tayong namamalakad sa ating pananampalataya kung ano po ang dapat natin gawin. No po. Gusto ng ating pamunuan, alam po natin ang ginagawa natin ay talagang pang Diyos. Pero dahil nasa ano pa tayo sa lupa, no po.
Ang kay Cesar sabi nila, kailangan nating ibigay. Kailangan tayo pong sumunod sa mga patakarang ipinapatutupad ng ating pamahalaan, no po. Dahil gayon din po dito sa atin, ang utos naman, ang pamahalaan, basta tayo po ay sumunod sa protocol, no po. Ano po yung protocol na sinasabi nila na kailangan merong social distancing, no po. Merong maka-face mask tayo, no po. At saka sa venue ng ating sentro ay kailangan 50% na po, na ganun ang utos ng ating pamahalaan na dapat tayong sumunod. No po. Kahit alam nating ang pinupuntahan natin dito ay pang Diyos, no po. Pero hindi tayo kinukonsita ng Panginoon Diyos na hindi tayo sumunod sa mga patakarang kung saan tayo o doon tayo kinalalagyan natin, no po. Kaya marahil sa iba-ibang sentro, sabi nga ng mga kapatid na sakop ng PPC-5, kami gaganapin na namin ng aming pagpupulong. Sabi ko naman sa kanila, okay lang basta't sumunod po tayo sa mga patakarang pinatutupad ng ating gobyerno, no po. Ito lang po ang paalala ng ating pamunuan sa atin. At gayon din po sa araw na ito ay napakaganda po ng ating paksa kung saan po napapanahon, no po, sa ating nararanasan gaya po ng tinatawag nilang COVID-19, no po. Ito marahil ay alam po nating tayong lalo na tayong nananampalataya, alam po natin abang nandito tayo, alam po nating mga darating sa atin itong pagkakataon na ito, no po. Kasi inalintulad tayo sa isang ginto kung saan para lumitaw ang tunay na ginto ay pinapanday niya talaga, no po, sa apoy, no po. Pinapanday nila sa apoy yung ginto para lumitaw ang pagkatunay na ginto. Gayon din po tayo mga kapatid, dahil tayo po ay binibigyan ng mga dapat sinusubukan tayo ng Panginoon, no po. Kung ano man ang dumarating na pagsubok sa ating, no po, sa ating kapanahunan. Po, tayong mananampalataya sa Diyos, talagang dapat tayo pong dumaan sa mga bagay na yan, no po, ang mga pagsubok para makita ng Panginoon kung kaano po tayo katatag, kung gaano po tayo kapuro, no po, sa ating pananampalataya. Ang halimbawa po dyan na nababasa natin sa Ebanghelyo, si Nunong Job, no po. Alam po ang panahon ni Nunong Job nang sinubukan ng Panginoon Diyos si Job, no po, ni Satanas. Nagpaalam si Satanas sa Panginoon Diyos kung para mapatunayan niya kung gaano po katapat si Nunong Job sa kanyang kapanahunan. Ano pong nangyari sa kanya? Una po, nawala ang kanyang mga pamilya. No po, ay mga anak niya. No po, namatay lahat. No po. At sumunod ay lahat ng kanyang paghahari, no po, ninakaw nila, no po, kinuha nawala lahat sa kanya yung kanyang paghahari, mga animales ng kanyang kapanahunan. At hindi lang po yun, nagkaroon siya ng sakit, no po. Natutunaw na lang siya ang laman niya sa binigay na sakit, no po, sa kanya. Pero ano po ang nakita natin ayon sa istorya ni Job? Hindi po rin nagwala ang kanyang pananampalataya. Hindi rin po naalis ang kanyang pananampalataya sa Diyos. No po. Kahit na ang nangyari sa kanyang buhay, napakasakit po. Yun lang mawalan ka ng mga anak, 10 kanyang mga anak, nawala lahat. Yun lang po, masakit na po yun. No po. Tapos aalisan ka pa na ng kayamanan na paghahari mo dito. No po. At hindi lang, binigyan ka pa ng sakit.
So ito pong ehemplong ito na talagang para pag-aral, maging tayong lahat, maging inspirasyon natin ang kapanahunan ni Nunong Hope. Ngayon pong panahon na ito, alam po natin, ang COVID-19 na simple lang para sa mga naniniwala sa Diyos. Meron po tayong mga kapatid na simple lang ang kaparahanan tinuro ng Panginoon sa kanila. No po. Positive sila pero binigyan sila ng kaparaanan, tinuro ng kaparahanan ng Panginoon Diyos sa pamagitan ng mga tinutubod niyang banal. No po. Nalagpasan po nila ang mga kasakit. Kaya po, tayo ay sa kapanahunan natin talagang dapat tayo pong magtiis. No po. Nabasa na narinig po natin ang mga binigay na sitas ng mga kapatid natin. No po. Meron pong nakasulat dito. Alam po kasi, tayo po ay hindi bibigyan ng pagsubok o anumang tukso, kundi yaong matitiis ng tao. No po. So, yung dumarating na tukso sa ating buhay na hindi ibibigay ng Diyos kung hindi po nating matitiis. No po. Sabi niya, datapwat tapat ang Diyos. Iwasan mo anumang bagay na dumating na pagsubok sa iyo o dumating na tukso sa iyo. No po. Yung dumating na tukso, alam po nating hindi makakapagbigay sa atin ng tama, no po. At hindi makapagbigay sa atin ng kaganapan para matuwa ang Diyos. So, dapat po nating iwasan. No po. Kailangan magilag tayo, pagilagan natin. Ito po ang sinasabi sa atin ng Ebanghelyo. No po. Ngayon din po, merong, ano po dapat natin? Talagang dapat tayong magtiis. No po. Kasi ang pagtitiis, sabi nila nga may kasabihan, pagtitiis ay magiging bunga ng iyong tagumpay, no po. Kasi nakikita natin ng mga ibang tao, no po, sa kanilang kapanahunan, kung saan po ay talagang tinitiis niya yung pagod, no po, para makamit lang niya ang isang tagumpay, ang kanyang minimithi, no po. Meron pong makasulat din dito sa Lucas 21, 19. Ito po, ang pagtitiis. Sa inyong pagtitiis ay may pagwawagi ninyo ang iyong mga kaluluwa. Ito po. So talagang kailangan natin talaga sa ating mga sarili ang pagtitiis. Ito po. Dahil lang po natin sa ating pagtitiis, ang bunga nito, no po, ang maggogi tayo, no po, na ang ating kaluluwa ay ating mailigtas, no po. Ang espiritong nananahan sa atin ay ating maililigtas. So, dahil alam po natin sa ating pagsasakripisyo, sa ating pagmamalasakit, mayroon pong bunga ang lahat ng ito. Kaya nandito po tayo. Meron pa rin na nakasulat dito sa Mateo, meron din pong ganito ang sinasabi niya. 24, Mateo 24, versikulo 19 ay 13. Yan po. Datapwat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. So, ang pagtitiis po ay siyang magbibigay ng kaligtasan sa atin. No po. Lahat ng mga bagay na dumarating na anumang bagay na pagsubok sa darating sa ating buhay, mga kapatid, talagang dapat nating tiisin ito. Dahil kagaya ng sinabi ko, inalintulad tayo sa ginto puro para lumitaw ang ating pagkaginto, talagang tiisin po natin ang lahat ng mga pagsubok. No po, ang lahat ng mga bagay na dumarating na anumang pabigat sa ating buhay. No po. Talagang sa panahon ngayon talaga kapatid, napakahirap ng sitwasyon natin, no po. Kasi hindi mo alam, sabi nga nila, hindi mo nakikita ang kalaban, no po.
Yung palang kumisan na katabi mo lang pala, nandun na pala yung may courier sa sakit, no po. Kaya ngayon ang sinasabi nila, nakakaya ng umubo, no? Pag umubo ka, nakatingin na sila sa iyo. No? Dahil po, yun ang sintomas ng sakit ngayon, no po. Kaya po, hindi tayo malayang parito't paroon, no po. Hindi kagaya ng dati, no po. Talagang tinutunay kaya katamong lakad, no po. Hindi na tayo makakalakad ng gusto natin kasi umiiwas pa rin tayo. Kaya sabi nga ng nabasa kanina, kailangan biyasa kang mangilag, ne po. Alam mong umilag sa mga ganung bagay dahil alam po ito ang magbibigay sa iyo ng karamdaman, no po. Kaya ang turo ng mga banal espiritu, yung mga kaparahanan tinuturo nila sa atin, ginagawa natin. Pero may pasubali pa rin, dapat pa rin tayong mag-ingat. So, sa mga tiisin, mga pagsubok na dumarating sa ating buhay, meron naman siyang pangako, no po, sa ating mananampalataya. Sa Mateo 6:33, basahin po yung panghuli ko. Mateo 6:33. Yan po ang pangako sa atin mga kapatid. Kahit man lang, nasasaksiyan natin itong pagsubok na ito sa ating buhay, na po, kahit kahirapan ang nararanasan natin, meron naman prizes sa atin. May prize sa atin na ipinangako sa atin ng Panginoon. Dito po sa Mateo 6:33. Ito pala ang utos niya, no, kapatid. Katapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian. Opo. Yan po ang inuutos niya sa atin. Na kailangan tuklasin natin ang mga pag-aaral niya, kung saan natin para masaksiyan natin ang kanyang kaharian, para maaanap natin ang kanyang kaharian. At kanyang katwiran, no po. At ang lahat ng bagay na ito ipawang idaragdag sa iyo, no po. So ito po ang abilin sa atin, sa ating pananampalataya, upang ang lahat ng mga bagay na gusto nating makamtan, ay siguro marahil ito po ang ninanasa ng bawat isa sa atin. Kaya po, ang nakikita natin ang lahat ng itong pagsubok, no po, sa ating paligid at sa buong mundo, no po, ay marahil parati na tayo namang ginagabayan ng banal na espiritu, kung saan po ay tinuturo niya yung dapat nating gawin. Kaya mapalad po tayo dahil mayroon tayong mga banal na espiritong nagtuturo at gumagabay sa atin. Kaya marami pong salamat at uli magandang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat po sa ating kapatid. Pasalamatan tayo po, Kapampangan. Pasalamatan tayo po na ay biyanalapuring minsay na ng kakatamong provincial president po na. Kasi po kayang kakatamong tipunan ni tayo po gawan ing tipunan nung ala pong utos kayakatamo na po. Paka-emphasize tayo mo po. Uli pong inggawan tamo kini, tukita pa mo rin ketang utos na ning kayakatamong gobyerno. Kanya po ta magtakaayo, tampo magpulong tamo. Uling atine pong pasabi ing kayakatamong maging kayakatamong national government, ing gobyerno tamo, payaga na lang mikatinang pamitipon dengan timong pamaniwalang anti kanini, Katoliko ka man o nano,
at tinola pong binye instruction. Makanyan mo naman po kay katamo, yung kay katamong President General mo naman, miganang siya naman po, anya yung kay katamo pong PPC 5 President. Uling mi-announce siya po ito, bayo tamo po migpulong, anya pong i-announce de po ito, misanang migpulong no pong minsan de nga liwa tamong kasiping sentro. Nya pinsabi ng kikatang kapatid, pwede tanang magpulong nga na kailangan mo, tukita mo kitang regulasyon. So before po ito, gawan tamo po yung pamitipon tamo, makanyan tamo mo rin pong pabalo ka rin kikatamong manungkulan. Uling tala naman po biring lagpasan karelang tungkulan. So niya po makanita. Ya kapatid, yung pong miyayaliwang kikatamo pong gagawan, makaayon po kayong kikatamong kautusanan ng kikatamong national government and national province, yung kikatamo pong kasalpantayanan, order na naman po. Uling etamo po pwedeng galo, itamo pong tsuking kasalpantayanan, uling makapainlalam, tamo po yung kautusan ng Cesar mo naman, tukyan tamo. Nga po, itamo makanyan po yung gawa tamo. Tinukita mo po kitang regulasyon, at tamo pong gawan. At makanyan mo naman po, dakal po yung kikatamong indalanan king COVID-19. Po. At siguro po napansinan da rin yung kanakong kapatid. At yung man po kitang kari sister, ating okasyon ka rin na pabanwaya po idarang bring. Waneng kitang oras po ngayon pangabagyam may ako na kami kay may pagsalumuha. Ating po asing minaus karening kaya kami nga antimong pagobran mi po nga kay obrami. Mo po karening kliyente mi po. So mikit kami makatakot po na po ngeni. Nung minsan kay katamong paligid, katamo po balo yung magaganap na po. May katagun naman po yung kaya kami palang kliyente, metong yakareng mag-service ang timo kareng mete. Po kasing sakyan, pali pa delagyo. So yung may kasali, metong yung funeral service. So ay istorya, kailang batan mi pong mipapag-istorya. Ay istorya na kanyan. Balitan niya po itang mete, sabi na. Nang mete, ami po. Kita pong mete babae na king wami kaya tang mapilan pa mo pungaldo kening maulean karetang manggulayan ay lagi pong baluat. So yung milyari po pala makaniniya uling manggulela karon mi asawa la mi live-in la mi abela. So miras po itang puntong yung babae apatene po ning lalaki. So pilan pong tama na ning babae ini po getang picture. So makatakot. Malunos ka. No? Uli pong may gawa keng tao na talaga pong alang picture na. Makanya na kagarabi nung minsan po yung panahon tam. Yuta na po keng panahon krisis makatakot. Dapat nung minsan mas makatakot po yung gagawa na ng tao po. Isipan mo po, agawa mo po itang antiganitang bagay. So, yung panahon tamo po ngeni, at niya pong bibye, timong pabag mag-aral kay katamo na po, uling ing panahon aliwa po. Minsan, nakamuha na kang bagya, iya mo yung kukuhanan do, na po. Kanya na po kasakit. Ala na pong muna kitang mimingat tamo po. Mimingat tamo keng katamong lakad, mimingat tamo keng sabla, maging keng katamong pamakipagsalamuha karing tao. Ang kaingatan, katamong pamangamano, katingat tamo po para pareho. Patang po ngatin lang pelya nalalang takot king Diyos, agawara po itang buridang gawan kaya katamo. So kailangan po, imimingat mo. Ala pong keliwan, keng pegdalanan tamo pong pilan bulan
Kaya kakatamong sitwasyon, kakatamong kapag-aralan, uli pong yung tema, itang panahuna ng kahirapan, panahuna po ng krisis, hindi po yung kakatamong parating adwan o gabay. Nune mo po itang kakatamong miglalang kakatamo. Kanya, nung minsan, yung kakatamong panahon na linabas, mag-recall ko mo po, dakal po ing pasabi kaya katamo na gewa tamo itamong manungkulan. Hangga po keng turuna ing paralan kaya katamo ding banal a pagawara kaya katamo ing miyayaliwang kaparalanan. Abage gawan tamong paniwalan tamo na makaibiyang panuluan pong lunas ing kaya katamong yatong salunan. May pong instruction ng kakatamong banal ay Espiritu na kitang panahon na ning maselan niya ing isikyo. So, pilantamo pong beses may kapag nobenang dakalaman mandarin kakatamong kapatad twice. And then, pangapilan mong kay kanita, uling pong talagang bawal, papabalo da naman kaya katamo ring manungkulan tamo na bawal ing may kakating tipunan maragol. So, ang gaking ing pulong tamo, eta na makapagpulong. Uling order na po ning kaya katamong gobyerno at order da naman po ring ing kaya katamong pamunuan. So, di natang po itang panahon na pagawanan ning banal ay Espiritu ing alang keliwan ketang minunang aldo na pagawana manyilab tamo pong dayami ang gaking pakabit na king kulkul. Dakal pong dakal tamo po, nung hanggang minsan maniwala tamo king kasalpantayanan. Minsan, kukutang tamo mo rin king kakatamong sarili. Compare tamo po yan Itang milabas kanita, pasilab na po ning banal ay Espiritu, hanggang alang kulkul, ing dayami, okay na po. So, may ka-instruction na kanini po. Pegawa na katamo pong kulkul ning banal ay Espiritu, ang gawan tamo po yan. So, kita mong kulkul, tamo po no karin manyilab dayami at papadya na pong insenso. Ngayon po pala ing gabon o ing sisilaban tamo pong dayami at ing pa po palang dapat gawan. Binyan na po na namang instruction ning banal. Sabi na, tipunan niyo na itang abu, amalyaring mitipon ketang gabon. O ketang kulkul. Kay ba't na binyan na naman po ing metong paralan. Minsan magingi kayo man nga na kutang yuking kayong sarili. Wala mo, mamyalong kayo mo. Gawa na naman pong circle, mabilog. Pakabilog nga na antimong simbolo na ning mabilog ayatuan. So sintosis po ginawa kami. Ketang taldawa taldawa. Beri sabihan kitang marangle or na po na alambal So ginawa kaya po pila na kahit ginawa kami. So sabi na, ing kaya ngayon nga na, pilang pong kahit aldo, kaya paggawan naman ang tikanini. Ita pong abu, kaya kabit na naman kita pong mabilog ang timong pegawana. Perfect square, circular. Ay ba't sabiana, mangin na masikan o nanuman po ito muran. At kay ba't kapali po, mapali, mapali. Summer, nung minsan kutang mo muna kaya sarili mo, kapali nga, mangorentaya po yung kaya katamong temperature. Kutang kaya sabiana, kaya ka muran nga. So, sintosis po, nung minsan mamala kaming itampong mikakapatad na daratang, deng opisyalis. O Brads, makananong muran kapali, amin nung minsan. Okay, kukutnan mi sarili, makananong muran. Sintosis, uli pong adwan tayo inguran, uling mapali. Po. Kapotang kahit mura naman. Muran po. Sinabi na, ingadwan nyo nga na itang tumulo inguran. Ang po itang ibalibol na yan ning masikanayangin, ing abungayan nga na, bang midala, uling ingangin, dala na po, ambus kinoka rin itang timong abu. So, makanya na naman po.
Oning mabmiyan naman pong instruction ng banal ay Espiritu. Lamba-lamba po itang yan na naman muran. Kay sasabyan mi, makanano kanini, kayang sarili ko. Malambat, mapali na naman, mapali. Yasyo, makanya na. Kanya pong kadwa po, niyang muran, masikan. Sakto pong dispiras na ning kakatamong anibersaryo. Sakto pong dispiras na ning anibersaryo tamo minuran masikan kanita. Na aisip ko mo naman, pota palang bayo mag-anibersaryo yung kakatamong sentro. Ketang dispiras bengi balo kumumuran Ala naman pong sinabing kiyan dispiras na po ning yung anibersaryo basta muran nga na ning masikan na. At kanita nga na, istong agawa yung may buo kayo nga na, kayong timo pong ikayang opisyalis sa daratang keni. Ang may buo kayo nga na, itapin, magkaya po yung uran. Kaya nga may pupiya dyan, kaya pong panahon na ito, kumpleto na kaya na naman po, uli pong yata mo po ay iwasan kasi nung minsan, atin tamong obra, atin tamo pong personal agagawan, nang minsan ding mapilan, maging yako man po, nung minsan ay ako makaadat ang kayang pamitipon tamong nobena. Kaya pong panahon na as kumpleto la po rin opisyalis, kanita. So sinabi na po ng banal, uling ikit na ita po, itang kumpleto tamo, kaya tamo yung pasibay, itang tipunan. Anya po potang, so itamo pong talasalpan tayo, kaya pong paindalanan tamo pong panahon na yan. Sakal po yung pagsubok kaya katamong dinatang. Dapat, kaya tamo po asabing mga pabrentamo. Kaya tamo po asabi. Kasi tuturo na po ning banal ay Espiritu kaya katamo king alang patugot datang paralan na malyaring gawa na ning tao. Kanya sana po kaluguran na kapatad, hanapin manibat king simula nga na, ang gaking panahon tamong ngeni, tuturo da po ring banal ay Espiritu ing dapat tamong gawan, uling at yu tamong pasakop. Ne po? At yu lang tuturo kaya katamo gagabayan nung naning mayap tamong gawan, lalo na po king panahon na kikatamong kailangan. Panahon na masakit, turo na po ing kaparalanan kikatamo, banging sablang bagay, dumalan niya pong mayan. Napin, atin pong kasebyan ng tiya kanini, mupin, kalupa na itang sasabyana, balang mamaus nga na ginu-ginu, mipakibatan. Kailangan, yung tao o itamong tao, kailangan tamo muring magobra. Ala pong keliwan nung magbangko ka mo, kailangan babaldog ka, bibiya ka kitang bangko mo. Ang kanita kitang panahon na kailangan mo la, ng agang ng oras, abagot mo la, kwa mo la, agamit mo la. Makanyan mo naman po, king kikatamong gino. Potang alang patugot, lalapit tayo yung sarili tamo. Waman, nung minsan mahagawa tamo pong kulang. Uling sasabiana naman, alang perfecto keti, pero panikwanan tamo pong panikwanan na pamilatanan ng mabibiyase ing tao, iwasan tang mahagawa tamo ketang enapuburi ng kekatamong gino. Nung minsan, potang manyawad tamo kaya, although, misasakitan tamo o darananas tamo kinganti mong kasakitan, pero akabyusan tayo po. Agagawa tayo. Daralan niyang mayan kaya katamo. Ya po yung bentay ita. Nung pong agawa namo ning tao, kaya katamong babalita daring banal. Nung minsan, nung tatong pong panuwalan ning babalita da kaya katamo, baka sabi rin, ako matudtud nga na. O ating atina pong epidemya, may manaakiting kalaban mo, makagawa la pang krimen, makagawa la pang yawusto. Makanyan po yan. Talagang ingyato, yung kakatamong yato, king kapanahunan tamo, sakal na po, ing miyahiyaliwang magagawa. Na nung minsan, tana po beri nga kakit. Nung minsan, manalbera kayang TV. Kayang balita, akit mo, miyahiyaliwan, na pong krisis po, ang kaya ting pangaliwang ibalita da kay katamo na makatakot. Kanya, itamo po, talagang italaga tayo, itang at yung panahon na miyabiya kay katamo.
Dakal tamo man po responsibilidad ken biye, pero itang responsibilidad tamo king kikatamang Ginoo et haya po kalingwan. Sabi na, malaya tamo po, ana mayaldo. Ana mayaldo, malaya yang gagaloying tao ket tamburina, manintunan tamo po ket tamburita mo, galon tamo po sabla. Pat nga na itang ikapitong aldo, ipangiling me nga na. Nung minsan po, man po, meto nga yaldo, yung gagawan tamo, pila niyang oras. Ne po. Adwaya mong oras po, yung kaya katamong gagawan tipunan. Kanya, sana po, ay diya tayo, nganti kanining oras, adwana kaya katamo. Yan po, din kaya katamong pisaw-saw po, kaya katamong tipunan nga ni 2015 la po. At ang timurin po, ongoing ya, yung kikatamong project pamurin, although, kata pamurin po, milalako pag-asa. Kaya kakatunggal ditak. Yan po, mayari yo, agawa tayo po yan. Ibabata mo mo. Kaya betaya po yan, kaya pamangawata mo, yung kapibabatan. Minsan, at timpong time na mangailangan tamo na etamo agyu, yan po. Daranas tamo po kayo makanyan, nung minsan natin tamong kailangan na magamit, pero etaya po ayapord, pero agagawa de pamurin po yung kaya katamong gagawan, kaya pong aliwang paralan, amalyaring gawan da po, then yung kaya katamong kapatad, timong magobra. So sana po, kalugaran na kapatad, akakitsya po yung kaya katamong gagawan na yan. At ako naman po, pasalamat ko karetang ating maragula puso, karetang alang sawang sasaup, kaya katamong sentro po. Yan po, ako po abayaran, po, nune, ako asuklian kaya kayo, nune, kita mo mong pasalamat ko, o pasalamat na po ng iglesia, at itang metong pamanyawad ang timong ay saup tamo, ang panalangin na lang patugot, akabyusan tamo yung bagay ngayon, yung ganaganang subok yung biya tamo, lumabas ngan pong mayan uling etamo po ay wasan yan. Dumalan yung miyayaliwang pagsubok ka rin kaya katamong biya. Na yan naman po yung magpatibe kaya katamo, na yan naman yung magpakilala kaya katamo, nung nukaring niya ang gayong pundasyon na ning kaya katamong kasalpantayanan, karing balang kaya katamong sarili. Kanya po yung kikatamong gawan, babatan, at makanyan tamong ilawak yung kikatamong pangunawa ang pong kabiasnan karimbalang kikatamong sarili. Huling niya mo bukod yung burina kikatamo ng Ginoo, yung misasan metong tam. Yung aluguran na kapatad, dalang tamo po sana ang gapotang lumwal tamo, ang gaking mabiyata mo. Yung dalang tamo yung antimong mikakapatad, misasan metong mikakalugod. Nya sana po kaluguran na kapatad, na ila ring malyaring mitanam, karening kaya katamong puso ang pong kaisipan. Yung malinis sa kaisipan nga napin, yung manatili kaya katamo kaya kaungan. Nya sana po salamat, nganing pinanditay ni, ila po ring makayat yung pamagaral kaya katamo, yung oras po at yune, at pasalamatan da kayo po at maya payabak kaya kongan.
Banalay Pami. Dakal pong dakal salamat ngayon may ari niya po yung kikeng pamanyang po ang pong pamipuri kaya kang ngayon ngabak. Sa po Diyos ko, salamat po karing kikeng paksang kikeng pegaralan ngayon ngabak kay sa po Diyos ko midapok la dulang daring kikeng puso ang pong kaisipan. Ngayon ngabak kay ti ikiyang ang pong sabalang may kakapatad. Diyos ko, sarago dyan mikiyang sa patakadyasnan. Ang pong pamanalas tas pakiarong yung malyaring mabalatong tutuki kagulutan mo. Pangin nga ba kayo tingin na kung magsigubli na kami, karin kaya kami sarasarili yung pibalebal. Diyos ko sa po, miras kami ng pong kapayapan ngining pinandit. Diyos ko, salamat po ngining oras sa iti, ikiyangan pong mga pila na may kakapatad. Nung ninong masarago kaya kami, Diyos ko, itang mimina, ang pong may babayubi, Diyos ko, sarago. Kanyan kaya pong patukuran ng pong pasiknangan, banong kanita karingal doon pang bukas. Tumulong ka ng mandana pa ka rin ng kasalpantayanan. Salamat po ng oras sa iti, kayangan pong sablang may kakapatad. Papablasang Diyos ko, yung pali na ni Aldo, sarago Diyos ko manyayara kong pakinabang pa rin sablang talapagobra, king marangle. At sa po Diyos ko, metong mansarago kaya kami lang masisintang ka rin kaya kaming balambi, kayangan pong talapagobra. Igpahangin pong pinandita iti yung gana Diyos ko, kaming sablang may kakapatad. Sarguy pa dyan makiyangan pong para parang karagdagan ka rin kikeng balam diye. Ang ganay partang kaya kaming kapatad ating kagiwan. Panang kanita Diyos ko, dyan muangan pong kanapating pamagkusa. Karinting kami pong tungkulan kaya kapan kanta Diyos ko, kaya kaming proyektong gagawan ngayon kasalkuyan Diyos ko, sarguy pa manyamyang malalong maigit. Hagawaan po nga pisaw-pisaw. At banang kanta Diyos ko, kaling kaldo bukas katang kekeng kapagnasan, lalong-lalo aking kekeng kasalpantayanan, manyamilang pong mayan hagawa, tinting kaming tungkulang kiray kaming sablang may kakapatad. Pangay ng pinantitay ti, minupugis ng salyasayan, tambit lang, ding balang lalaman taring kekeng puso, ang pong kaisipan, kay kabalo mula. Paila po rin taring kekeng samu kaya ang pong dalangin ngayon ng pinantit, Diyos ko, sapot tanggapan mula. At makanyan minimum pong tanggapan tangmal mong bendesyon ng pong pamipala, ipapamilit ang magiging sa blamag pakapilan man, iyan nasa po. Salamat po. Sibol tagong pening be.